Good afternoon once again. This is your digital doctor again. Today, there is one car with us which had a problem of noise, and we observed that the noise is coming from belt. Now, belt can cause such kind of noise, and at the same time, this can be easily diagnosed. Now, in this case, there are two sets of belts in this type of Lancer. One type of belt is used for the AC and the power steering, and the other one is used by the water pump and the alternator. So let us see now which one of them has the problem. That's why noise is appearing, especially when we start and we accelerate. Okay, let's go and check. Ito po, yung noise na sinasabi namin sa inyo. Kuminsan po, meron. Ngayon, tatry po natin accelerate. Sa ngayon po, ay naka-on na ang ating AC. Ito po. Yun po, yung noise po na yan. Yun. Yun. Yun po. Yung maingay na yun, yun po ang hahanapin natin kung dito po ba sa gawin ng AC o doon sa gawin po ng alternator. Now, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na ang belt na ginagamit nito ay hindi po B-belt. Ay kung hindi rib type belt po ang gamit nitong model na to. So, papatayin po natin at titingnan natin kung alin doon sa dalawang set of belt na yon ang maaaring maluwag, may diferensya, o titingnan po natin kung ano ang makikita natin. Ngayon po ay inspeksyonin po natin kung alin doon sa dalawang set ng belt ang may problema. Ganito po. Ang pagche-check po ay titingnan sa pagitan ng dalawang pulley. Unahin po natin yung alternator at saka yung water pump. Ito po yung water pump, ito po yung alternator. Ang pagche-check po ay kailangan sa exactly center of the two pulley, doon po natin te-checkin. Ayun po. Ito po ay matigas. Ang minimum deflection po nito o yung lundo nito ay 10 mm. Ito po ay ayos, hindi po ito yung problema sa palagay ko. Ito. Ngayon, titingnan po natin yung isa. Ayun po yung pinakamalapit na pulley, pero sa positive side po tayo titingin, hindi po dito. Dito po, ito po yung sa power steering at ayun yung crankshaft pulley. Dito po. Dito po tayo titingin sa gawin na to, hindi po din sa gawin na re. Negative side po Dili po tayo mag-check sa gawin na to. So, didiinan ko po, ayun po, nakita nyo, yung deflection o yung lundo nya, pag diniinan ko, is napakalaki po. So, maaaring ito po talaga yung dahilan kung bakit siya nag-iingay. Ang gagawin po natin, tatanggalin ko po, tapos i-inspection po natin yung belt, kung may depresya po siya, at kung para ma-decide po natin kung kailangan nating palitan o po pwedeng i-adjust lang. Pero bago po ako pumunta roon, may konti lang po akong ipapaliwanag tungkol dun sa alternator belt at nung water pump. Ganito po yon. Kung halimbawa po na ang alternator belt at water pump belt ay maluwag po, gaya ng deflection nito na mahigit 10 mm, may mga problema po tayo na mararamdaman sa ating sasakyan. Ano-ano po yon? Ang unang-una po ay maaaring uminit yung sasakyan, yung makina natin. Maaari pong tumaas yung temperature. Hindi man po siya mag-overheat, pero tataas po yung temperature. Bakit po? Kasi po parang babagal yung ikot ng water pump. Alam naman po natin na pag bumagal yung ikot ng water pump, babagal din po yung circulation ng tubig doon sa loob ng makina at sa radiator. So may posibilidad po with a maximum extent po na mag-overheat. Ano pa po? Yung naman pong alternator, kung bababa pa yung charging niya. Ang mangyayari po sa kanya, pagka gumamit tayo ng
mga ng AC o mga ilaw o matataas na kumain ng kuryente, kakapusin po siya hanggang sa bumaba po ng bumaba yung charging ng baterya natin to the maximum extent, huminto po tayo o ayaw na siyang mag-cranking o ayaw nang umandar. So yun po yung mga kaso kung halimbawa ay maluwag ang ating belt. Ang tension po natin ay wala sa ayos. Ano naman po ang masama kung sumobra naman tayo ng higpit? Overtight po yung ating B-belt o yung ating rib type belt. Sa alternator po at sa water pump, ang mangyayari po ay maaaring masira ang ating alternator bearing or water pump bearing. Malaking gastos na po yun pagka yun ang nasira kung sobrang higpit. Kung magpapalit tayo ng bearing, ng alternator o magpapalit tayo ng water pump bearing or else water pump assembly. Kaya hindi po pwedeng overtight. Yun po yung mga ilang impormasyon na po pwede ko ibigay sa inyo about belt regarding alternator and water pump. So we will proceed po on removing the AC and power steering belt and we will make inspection. So pero bago ko po makalimutan yun, may isa po akong gustong malaman ninyo na kung tatanggalin natin at baka ito po pwede pang ibalik, kailangan po natin ng direction. Pag ibabalik po natin at nakita natin pwede naman palang adjustin, kailangan po the same direction na ibabalik natin. So magagawa po ako ng arrow. Ayun. Ganun po. Yun. Arrow, yung direction po niya. In case na hindi ko po papalitan, pagbabalik ko, ganyan ko rin po siya ilalagay. Note po, take note po yan. Mapaka-importante po yan. O sige po, at tatanggalin po natin at maipakita ko sa inyo kung ano ang diferensya nito. Ito po, tatanggalin po natin yung bracket sa gawing ibabaw ng power steering at saka po yung yung adjustment po dito sa gawing iba. At dito po yung adjuster. Hulugan po natin. Yun po, tapos dito, tapos susubukan po natin, ayun, pwede na po yung pag sa gumalaw na ganon. So itatry ko pong tanggalin ngayon yung rib belt. Ayun po, kakabuse na siya. Yun, kumabuse po siya, i-release po natin dun sa AC at saka doon sa crankshaft. Ito po yung ginawa kong marking. Inspeksyonin po natin. Ang mga inspection points po is dito sa loob yung rib, kung may mga cracks po siya at kung yung mga ngipin po ay sobra na ng babaw yung mga ngipin niya. Como rib type belt po siya. At saka yung kung dito po yung edges na to lubog na po doon sa masyado. So ibig sabihin mababaw na po yung kanyang mga teeth nung o yung pinaka rib niya. So sa kaso pong ito palitin na po ito. Ito, unang-una po ito, talagang gasgas na yung gilid. Ibig sabihin, lumulubog na po siya ron sa kanyang seat dito. Kaya, kung palitin na po ito, dapat po dito, palitan na lang natin. Kaya lang po, alam naman po natin na ngayon sarado lahat ng mga auto supply, mga bilihan dahil lockdown po dito sa Oman. So, ang gagawin po natin, siguro pagkatapos na ng lockdown at saka natin palitan, pero ikakabit ko pa rin po siya at i-adjust ko na lang para magamit. O ganun po ang gagawin natin dito. Yun po yung mga inspection points ng isang rib type belt. So ibabalik ko na po siya uli. Observe po yung, ito po, yung aking markings. So ganyan ko po siya uli ibabalik. So kakawit ko lang po siya sa crankshaft pulley, then sa AC sa ilalim. Ayun po, at pinakahuli po rito sa power steering. Ayun, dapat po ron, dapat din dito sa crankshaft. So tingnan po natin, inspeksyon na natin. Ayun, lapat po doon. Lapat dito sa, yun, sa lumapat sa crankshaft. Dito po sa AC. Re-inspection po natin. Tama po.
So sasakay po natin dito, gaya nito. Yun. Sumakay na po siya. So i-tense na lang po natin. Pwede po natin gamitan ng panikwat o lever. Halimbawa po, hanapin po natin yung medyo matigas, ayun po. At saka po natin hihigpitan ng konti yung adjuster din unti-unti. Pwede pong by hand muna. Ngayon pagka po yung talagang palalabanin na, tsaka na lang po natin ihigpitan na gagamitan ng any 14 mm socket or box po. In this case po, kailangan open or box wrench. Ayun po, medyo humigpit na po sa kamay. Tapos gagamitan na po natin ng llabe. At medyo pupwersahan ko na rin po siya gaya nito. Tsaka ko po siya hihigpitan na ng llabe. Tapos i-recheck po natin yung tension para mawala yung ingay. Yun po, o ganon. Bigyan ko pa po ng konti para siguradong mawala yung ingay. Ayun po. Para po huwag nang amano, igpitan ko na po para mabitiwan ko na yung lever ko. Ayun po. Ayun po. I-check ko lang po. Pwede na po. Sandali, tikpitan ko lang po yung pinaka adjuster. Yun po. Yun po, mahigpit na po siya. Yan. I-recheck ko lang po. Yun po. Ito po, iti-check po uli natin doon sa center. Ayun po, sa gitna. Ngayon po, yun po. Kailangan po is less than 10 mm yung kanyang deflection. Yun po. Ayos na po ito. At susubukan po natin panda rin uli. Ayun na po siya. Kumanda na po. Susubukan po natin kung yung ingay po ay na-eliminate. Wala na po yung ingay. So in-adjust lang po natin pansamantala, pero papalitan po rin namin ito pagkaraan ng lockdown. May konti lang po ako ipapaliwanag tungkol doon sa kung maluwag at hindi natin bukod doon sa ingay na naririnig natin, ang mangyayari po noon, hihina yung ating AC. Ang cooling, AC cooling po ay bababa kung maluwag siya at patuloy natin gagamitin. At ganoon din po ang power steering. Paano po kung halimbawa medyo maluwag ang belt ng power steering, ay medyo titigas po manibela natin. Kasi kukulangin po ng RPM yung kanyang power steering pump. Kailangan po natin ng required RPM para doon, para makapagtrabaho ng tama yung power steering pump. So kailangan po talaga na tama yung adjustment ng belt, even it is a power steering and AC and even alternator and water pump. So ganun po ang yun po ang aming ibibigay sa inyong kaalaman sa araw na ito. Kaya para daw po sa mga subscriber namin na patuloy na nanonood at patuloy na nagwa-watch ng The Diesel Doctor, marami pong salamat sa inyo. Huwag po sana kayong magsawa na sa mga panonood at patuloy ninyong tagilikin ang ating YouTube channel. Once again, Diesel Doctor is saying goodbye and good day everyone.